Basta, inidikit ko siya sa face ko dito. Ganun. Oh, sarap oh. Hi! Good morning! Welcome to Mommy Ange channel. Ange as in A-N-J or Anjo, A-N-J o pwede rin. This is my vlog number 1. Pasensya na sa lighting kasi it's 3:15 in the morning. Yes. So, okay, ang papakita ko sa inyo for my vlog number 1 is a refrigerator. O, diba? Vlog number 1 pero rep. And what's inside a ref. Hindi ko to inayos, magulo po siya. Pinangungunahan ko na kayo pero wala lang, gusto ko lang ipakita. And ref, kumbaga ref tour and what's inside. Show ko muna yung ref sa labas. Puro magnets po siya. These are the parang souvenir from all the places we've visited. Yung iba bigay. Okay, so show ko na. Wait lang po. Okay, so ito po yung ref. Matagal na po ito, luma na. It's Condura. So, ayan. Sa taas, mga Lucky Cats from Japan. Surplus Japan, actually. And then, sauce. Ayan, Bacolod. Ako yung nanggaling dyan. Me and my daughter. Cambodia friend ko ang galing dyan. So, bigay niya yan. Dubai. From a friend din. Baguio, ako, Singapore, punta ako dyan, Singapore, Korea, bigay lang to sa sister ko, Starbucks, Kitty, Cebu, sister ko, New York, yung sister ko galing dyan, Singapore, dun sa Singapore nga, Japan, from my friend, galing Japan, pero yung sister ko nag-Japan na rin, ito yata ang bigay ng sister ko, or dala ng sister ko. Tapos, Vietnam ako and my daughter. Halong, Vietnam. Yung ganda dito. Yan, kami. Hong Kong kami. Family, sister ako, tsaka ako. Ito sa River Safari sa Singapore din yan. Ayan, mga dala ko yan. Kitty, mga fave ko. Character, ayan. Puro kitty yan eh. Tapos, Cebu, sister ko. Ocean Adventure kaming lahat. Cebu. Boracay, sister ko, and my mom. Pero ako hindi pa. So, ayan. Anyway, tingnan na natin yung itong unahin natin sa taas. Freezer lang po. Itong nasa taas. Again, magulo po siya. Anyway, ito na po. Sige, magulo siya. Wala po kaming Tupperware na. Nagkaka-grocery ko lang the other day. So, tingnan lang dyan lahat. So, sensya na. Ice, burger patties. Ito, broccoli to. Ito yung parang pinaka, anong tawag doon? Yung pinaglalagyan. Di ba may broccoli dito? Ito yung hawakan niya. Hawakan. Yung stem, parang ganun. Hindi ko tinapon kasi bala ko. Ginagawa ko kasi, sinasama ko to sa chicken broth. Pag gumawa ako, so tinabi ko muna siya. Ito masarap. This is jalapeno. Cheese sticks with jalapeno. Yan. Nabili ko, ayan, sa Rustans for 82 pesos. Rustans sa Ayala Mall 38. Doon lang ako nakakita nito. Pangalawang bili ko na to eh. So, ayun. Sarap siya. And then, yung hotdog. Ito, mini hash browns. Ang sarap niya eh. Saan ako yung nabili? Robinsons. Mini to. So, mini nga eh, maliliit. Ayan. Nabawas na namin. Nabawasan na namin. Ang sarap nito. Promise. Carnation. USA siya. Tapos, bacon. Huwag na natin tingnan yung loob. Ito favorite ko rin to eh. Yung Virginia Hungarian cocktail. Medyo maanghang pero sarap kasi. Tender juicy hotdog. Yung daughter ko gusto niya yung brand na tender juicy. So yun ang binibili ko lagi. Tapos si Dion, yung pangganisa. Ito dory. Mini portions. So fish yan. Dory.
Ito, tirang pork chop. Ito, mga, basta yan, mga cold cuts. Ito, bet ko din to eh. Yung bounty fresh na, ano tawag dito? Sweet and sour ano to? Torikage. Tapos ito rin, bounty fresh, pero chicken to, cheese and chives. Ay. Nilalamig na po yung kamay ko. Na-arthritis na po. Basta yan. Pag nakabili na ako ng mga Tupperware na, ayoko kasi nung masyadong malalaking Tupperware kasi nauubos yung space. Like pag ganyan, patong-patong lang, okay lang. Anyway, madali lang naman siyang makonsume. Tsaka pala, may napanood akong chef, sabi, teka nga, wait. Ayan, nawala yung ilaw. Sabi nung chef, pagkabili mo ng meat products, or let's say galing kang market or grocery, huwag daw hugasan. Nakikita ko kasi yung iba, pag may mga Tupperware sila, hugasan, ayusin, tapos nilalagay. Kasi nilalagyan daw ng bacteria. Unless na lang, lulutuin nyo agad. O kung hindi naman, wag daw babasain, wag hugasan. As is, fresh, parang fresh talaga, itago mo na lang sa rep. So, ayun, hindi ko na siya ginagalaw. Kung na binubuksan. Yun lang. Sabi ko, bukod sa wala kaming Tupperware. Ayun. Okay, let's proceed. Balik na tayo sa laman ng ref. Wait lang. Okay, back sa freezer. Dito na tayo sa side. Ito, we have Virginia. Favorite ko to. Pork mandarin sausage. Ginagamit ko sa spaghetti, pasta, and pwede rin sa pansit. And then we have leftover bacon crumble, butter. Favorite brand namin yan, Magnolia Dairy Cream Classic. Ayaw namin ng may ibang variant, basta yan classic lang. Tapos ito, we have the gel pack, cold pack na pag masakit ulo mo. Ito rin, fake ice. Pag gustong-gusto ko to, kung travel ka, tapos may mga soft drinks in can ka or tetra pack para manatiling malamig, lagyan mo nito sa tabi niya. Sa freezer lang to. Actually, dalawa to eh. Saan ba isa? Nasa kapatid ko yata. Tapos ito, lalo na nung summer, ginagamit ko, dinidikit ko po sa face ko. Kasi ang sarap. Dinidikit ko siya sa face ko dito. Ganun. Sarap po. Lalo na nung nakarang summer, di ba? Sobrang humid ng weather. Lalo dito sa forehead. Sarap, try nyo. Nagsasara ang pores nyo. Okay, back to the ref again. So, ayan, balik ko na dyan. Tapos, tumbler ni mama. Leftover ko. Favorite ko to, calamansi. Fit and Right. I've been using this Fit and Right for 4 years or 5 years. Parang ganun. Itong Fit and Right, yun nga, 4 years or 5 years ko na siyang iniinom. Dati consecutive, as in every morning, every day. Nag-sports pa ako noon, badminton, boxing, ganyan. Nag-diet pa ako. Ito lang ang breakfast ko. And effective siya na nagpumayta kasi although nag-sports ako noon. Pero ngayon hindi na. Nag-stop na ako ng mga ganun-ganun. Tsaka sa ibang vlog ko na ikukwento yun. Pero sa ngayon, may inom pa rin ako. Although may time, hindi na ganun ka-araw-araw. Pero madalas. Okay. Back to the ref again. So, dito na tayo sa baba. Sa pinaka-main. So, teka, baba tayo para makita nyo. Kasi wala akong space dito sa likod. So, ayan. Again, as is. Walang ayos-ayos. So, syempre may mga tubig. Yung mga nandun, mga bowl, mga leftover yan.
Tapos ito leftover rice din. Isasangag ko mamayang morning. At ang social kong baso. Starbucks tumbler. Sa sister ko yung binigay na sa akin. Mountain Dew. Ito yung anak ko. Tumbler niya. Tokyo Guri. May kasi siya sa manga. Ito, lemonade. Ang sarap nito. Florida's natural lemonade. Kasi talagang lemonade siya. Medyo may konting pait lang. Pero ang sarap. Fresh na fresh. Ayan. Tapos sa likod, leftover. Ito, ang sarap din ito. Atsara. Nabili ko to sa Connie's Kitchen sa Rustans Ayala Mall 30th. Malapit sa kiosk lang siya eh. Malapit sa entrance ng Rustans Grocery. May isa pa ako nabili doon. Ito oh, Connie's Kitchen pinipig pulburon. Sarap niya guys. Ay, ayan nalaglag. Ayan, sarap siya. Keep refrigerated daw eh. So, ayan. Dito sa baba, tumbler ko pa rin. Pang travel ko yan. Ito, sa akin to. Dole sliced peaches. Pag wala kaming fresh fruits, nakikrave ako sa fruits. Ito, kinakain ko. Tapos, we have leftover Italian style spaghetti sauce. Mami ko kasi gusto niya Italian. Pero ako mas prefer ko yung parang medyo slightly Filipino. Ay, ito. Nandito pa pala to. Ito, dahil nga may ligo ko sa Kitty Sanrio. Ayan. Nabili ko rito sa Rustans. Hindi ko pa to na-try. Mocha, drink. Matagal ko na nabili to pero August 2020 pa naman yung expiration. So, dito lang. Ang natikman ko yung isa yung red, yung cover talaga. Basta yung packaging niya. Latte yatang title nun. Yung flavor nun. Parang ganun. Hindi ko masyadong type. Ewan ko itong mocha kung masarap. Ito leftover. Tapos ito. Pang skincare. Di ba sabi i-rep? Masaya nga pag nasa rep, pag in-apply mo sa face mo, ang lamig, ang sarap. Fresh Skin Lab Jeju Aloe Ice. However, I'm not sure kung 5 days or 1 week ko pa lang siyang nagamit. Oo, pero nag-stop ako. Na-stop ko yun guys kasi nag-itchy ako sa face, sa pisngi. Hindi ko alam kung dahil dyan. So, para ma-observe ko, hinito ko muna. Nawala naman yung itchiness, pero I don't know kung dahil doon. So, we'll see. Tingnan ko, tatry ko ulit. Pag nag-itchy ulit, dahil nga dyan. Pahiyang. Pero tinabi ko muna dyan. Ano ba yan? Kala ko nagre-record na yung kanina. Hindi pa pala. Ulit tayo. So, ito grape seedless. Binibili ko seedless. Ayoko nang may seeds. Dito muna tayo. So, ito. Actually, ito. Filippo Berrio or Filippo Berrio. Tomato and ricotta pesto. Na-try ko na siya once. Hindi ko po masyadong type. So, I might dispose it. Although, sabi dito, expiration is September 1, 2020. Kailan nakalagay dito? Ayan o. Refrigerate once open and use within 2 weeks. Lagpas-lagpasan na po ng 2 weeks to baka 1 month or more. Napanood ko lang sa isang YouTuber na yung kain na to. Pero, try ko, hindi ko type. Pero, ang masarap yung green nito. Na-try ko na yun. Green pesto. Ayun. Hinahalo ko yun sa Clara Olay na pesto para marami. Pickle relish pag nagbo-burger sandwich kami, dip, bagoong ata yun, chicken spread, margarina sa ilalim. This one, baking soda, sa mama ko to eh. Ito, na-curious lang ako, roasted eggplant antipasto, dip din. Ayan siya, may talong-talong eggplant.
Okay naman siya, pero hindi ko naman hahanap-hanapin. Ito masarap, kimchi. Pero hindi type ng mami ko. Hindi siya may sa ganito. I tried this, nakaubos na ako ng 1 bottle. Alam, may insect. Second bottle ko na po ito, pero hindi ko pa nabuksan. Masarap. Tapos ito, Korean paste. Okay naman, na-try ko na. Masarap naman. Pero unti-unti lang naman yun eh. Unti-unting gamit lang. Tapos dito sa baba, yung veggies. Ito ang ayaw ko sa ref na to. Ang liit nung lalagyan ng vegetable. Kaya, kainis. Tapos may crack na siya kasi dati kasi hinila namin dito, binubuksan namin dito. Kaya nag-crack. Tinape ko na lang. Dapat dito. Anyway. So, ayan lang. Mga gulay-gulay. Orange. So, mama ko to eh. Pero pwede naman akong humingi. Ay, ito, danggit. Bigay sa amin. Someone from Cebu. Galing sa Cebu. So, ayan. May pusit pa yan nun eh. Naubos na. Ayan, the usual. Vegetable, cucumber, sayote. Dito naman po tayo sa sides. Wait lang. Ito na yung sa sides. We have eggs. Ang binibili ko po, Bounty egg with vitamin E. Sarap niya kasi. Mula nung makatikim ako noon, yung yellow, orange yung yolk niya. Laging yun na yung binibili ko. Ito try ko kasi bago. Nissin butter coconut with chocolate. Sarap. Sarap siya. Tapos Eden. Ito nga yung pulburon kanina. Chocolates, leftover tomato paste. Dito tayo sa baba. Mga gamot-gamot. Stacy, aso ko po yan. May isa pa para sa kay Savi. Isa pang aso. I have 3 dogs actually. From mga fast food, ketchup. Ito, Butterfinger. Nabili ko kasi ng 50 off. Ay, maubos na pala. Favorite namin ng Butterfinger eh. Nest egg, sarap. Sa Rustans ko nabili. Ay, wala pala camera. Nakababa pala yung kamay ko. Ayan, Butterfinger, nest eggs, paubos na pala. Nabili ko yan ng 50% off sa Rustans. And then, ano siya eh. Parang regular price is 300 something. 150 na lang. Malos, favorite ko rin. Lint mint. Hindi ko maalala kung saan to galing. Bigay lang ata. O dulo ng sister ko. Anyway, ayan. As usual. Pag lint naman masarap. Eden. Gummies to. Gummies po yan. Bigay lang din. Ito tayo sa baba. Okay. Oh. Mga wines. Sensya na, madilim na ha. Kasi nga madaling araw. Madilim yung ilaw namin dito eh. Carlo Rossi, California Red Wine. Actually, hindi namin ito ininom. Ginamit ko sa pagluluto. Once ko pa lang nagamit. So, yun yung na-consume. French na ulam yun. Kalimutan ko yung pangalan. Pero, hindi masarap eh. Yung ulam, hindi masarap nung nilagyan ko nito. Whatever. Basta, inumin na lang namin to. Hindi ko nagagamitin sa ulam. Ay, ito favorite ko po. Actually, kahit anong brand, basta olives na black. Mahilig ako sa black olives. Sa pizza, sa pasta. Ayan, sarap. Yung anak ko naman ayaw. So, tinatanggal ko na lang yung olives pag binibigyan ko siya ng pasta. Siga, Mang Tomas, oyster, tortillas, lettuce, bala ko dito yung Korean na yung binabalot sa dahon-dahon. Basta yun, pag ginawa ko, pakita ko sa inyo. Tingnan ko kung ma-video ko. Ito, si chili sauce. Mang Tomas na hindi maanghang. Thousand Island. Ito, Korean blue soju.
Okay lang. Na-try ko yung isa nito eh. Kalimutan ko anong color yun. Kasi ito blue. Hindi ko type yung natikman ko na. Ito mas better. At ito masarap. Yellowtail Pink Moscato. Try nyo to. Mga ano to eh. Parang almost 500 pesos hanggang to. Sarap siya guys. Sarap pag malamig. Yan. Ay, lalaglag. Yung isa, pancake. Ayan, home brand, maple syrup. Yan, gusto namin sa pancake, yung maple. So, ayan. So, ito yung mga wines, and etc. So, yan lang po. Actually, may isa pa kaming ref nasa likod, sa labas. Kaya lang, ginawa ko na lang siyang pantry. Mas luma yun dito. Medyo defective na kasi yung ref na yun. Kaya ginawa na lang namin pantry. Nandun yung mga cans, yung mga noodles, yung mga canned goods. Andun. Tapos yung mga stock namin. Tsaka mga noodles. Yun. Ay, sara ko na. Nagpapawis na yung mga water, oh. Ay, ang tagal na nakabukas. Wait lang. So, ayun guys. Pinakita ko na yung ref na talagang as is, no? Walang ayos-ayos yun. Kung ano yung laman ng ref namin. Andito ako sa bathroom. Kasi dito yung medyo maliwanag. At ano oras na? Past 3 na nga. Dito yung maganda yung lighting. So, yun. Tapos, baka nakikita niyo yung background. May anatomy dyan. Nakadikit po sa pinto namin. Yung may body anatomy. Pinto ng CR. Kasi, pinag-aaralan ko yan before. Yung anatomy ng tao. So, dinikit ko siya sa door. Wala kasi ang mapagdikitan doon na mahaba. Mahaba yan buong door. Para lagi ko nakikita. Mas madaling i-memorize. Ay, sensya na kung dito ko nakatingin dapat pala doon sa camera. Sensya na po, vlog number 1 kasi. Marami ako ikukwento next time. Tukol dito sa pag-vlog. Anyway, so yun po, magpapaalam na po ako. It's time for me to sleep. And please, if you like this video, palike po. Please subscribe and see my future videos. And click the bell button para ma-notify kayo pag may video. Pero sa ngayon po, cellphone lang muna at wala pa po akong camera. Okay. Thank you sa pagpanood. And yan po, pa-subscribe. Bye-bye. See you. Hello guys. Yung nabanggit ko, diba I mention isa pang ref na nandito sa labas ng bahay. 30 kitchen actually. Old ref, ito po yun, na ginawa na naming pantry. Super old, kitang-kita nyo naman. Mas matanda pa po ito sa akin. So, more than 20? Hindi, it's not 20. Basta, dekades. Matanda na po. Older sa akin. So, ito, pag binuksan mo siya, wala na kasi ito eh. So, sayang naman ko itatapon. Pwede naman paglagyan ng storage ng food. Dahil wala kaming mga cabinet na built-in. Ay, sorry, may duwa ang tricycle. Anyway, ayan. So, cup noodles, cornstarch and flour. Siyempre, yung favorite ko, olives, saba mackerel. Ayan, montano, sardines, may extra bowls, ceramic bowls. So, ayan, basta yan, mga canned goods, mayo, stock ng star margarine. Ito ginagamit namin sa panagsasangag ako, fried rice. Hunt's pork and beans, may Mang Tomas doon, milk sugar, ayan, may mushroom, may liver spread. Madilim no? Madilim siya. Salsa, tostitos. Ito, peanuts. Yan, lulutuin ko pa lang itong mga peanuts.
Ayan, masarap to. Balutuin ko siya ng garlic. Macaroni, noodles ulit. Ayan. Breadcrumbs. Ayan. Lagyan natin yung dito sa sides. Ayan. Chicken cubes. Actually, we don't use mga cubes, yung mga preservative, mga ganito. Or except this, pang tinola lang. The rest, hindi kami gumagamit. Essentially tuna, green peas, salad dressing, Italian pizza sauce, tomato sauce del Monte. Extra utensils lang yan. We don't usually use pag extra. Mga hindi pa ito gamit. Ay, ito sa dogs. Sa big dog ko to. Kay Stacy. Dentastix niya. And then, ayun, extra sugar. Extra, ano ba to? Patis. Pangluto. Ito ang sarap talaga nito. Ang sarap. O, diba? Ang sarap. Seasoning. Ito pang sausawan. Ito pang luto. Worcestershire sauce. Spaghetti. Hindi pa ito nababawasan. Pasta. Extra cornstarch ulit. Oats. Oats ni mother. So, ayan. Ayan. So, storage na siya. Diba? Kesa itapon yung ref. Gawin mo na ng storage. Ay, ito pa pala yung pull out. Andito yung mga ibang seasoning. Pamintang durog. Tapos, 5 spice powder. Ginagamit ko to as pagtitimpla ko yung breading ng chicken. Pepper. Parsley leaves. Ba't dalawa ang parsley leaves ko? Parang corn soup. Masarap isa lang sa mga fried. Star anise. Ayan. Cinnamon powder. Hindi ko alam saan ko ito gagamitin. Turmeric. Ay, hindi. Curry powder pala to. Curry powder. Ayan. Karage. Masarap ito. Na-try ko na ito. Masarap siya. Chicken karage. Cream of mushroom soup. So, dito yung mga pouch lang. Tengang daga. Mushroom po ito, ha. Hindi talaga daga. For mushroom po ito, ginagamit ko sa chop suey. Ayan. Sayang lang naman. Sipit talaga yung pang-ipit namin eh. Wala kami. May food clips kami, pero sa snacks kasi yun, hindi dito sa labas. Pero okay naman yan. Actually, meron po kaming condiment or spice rack. Ito siya kasi babalorep. Yan. Tsaka ko na ipakita tong details niyan. Pag naubos kasi yan, nire-refill ko nung, yan, ganyan. If you would also notice, baliktad po ako maglagay ng delata or mag-store like this. See? Baliktad po silang lahat. Nakasanayin ko na kasi mas maganda yung baliktad para pag may insect ipis or whatever, hindi malalakaran itong ibabaw. Ganun din ginagawa ko sa mga soft drinks in can. Kung magkaroon man ng insect, at least nandito sila dadaan sa bottom, hindi dito sa part na binubuksan ko pagkaka-isi-serve na, diba, or kakainin na. Kaya that's one tip, baligtarin niyo po siya, diba? At least yung ilalim safe, hindi nalakaran ng insect, diba? Ito rin, baliktad. Baliktad po talaga maglagay. Pag yung mga assistant ko dito minsan, sa ngayon kasi wala akong assistant, pag mali yung pagkakalagay nila, ganyan, binabaliktad ko po. Okay, ito sa mami ko. Binabaliktad ko. Bakit ito hindi nakabaliktad? Ayan.
whole kernel. Ito, ginagamit ko pag gusto namin mag-buttered corn. Ilalagay ko lang sa microwave with butter, konting pinch of salt. Yan na. Dessert na. Sarap. So, ayun lang guys. Pinakita ko lang ito din, nabanggit ko sa inyo na meron kaming lumang rep na ginawang pantry. So, ayun guys. Inad ko lang yun. Actually, alauna na 1 p.m. na. 1 ng tanghali. Tanghali? Oh, hapon. Hapon. So, inad ko lang po siya yung ref. Nandito po ako sa labas namin, sa dirty kitchen. So, ayun. Labas po yan eh. Ayan po yung labas. Ayan. So, yeah. Ito yung bintana sa loob. Ayan. May 2 figures lang ako doon. So, yun lang guys uli. Please like, subscribe to my channel, and comment kayo kung anong gusto nyo pagawa. Tingnan natin. Pero, yan. Hanggang dito lang muna tayo. Ngayon, it's first vlog po. Thank you guys!